Yun, dumalagay. So yung mga George, tapos na tayo. Start ulit natin. Pakinggan niyo yung mga So, what's up mga George? So, matagal tayong walang video, no? So, mapapansin nyo, sobrang busy kasi. 2 weeks tayo nagpahinga kasi sira yung motor natin. So, bukas, practice day tayo, Sunday. Nakitataroman na yung motor, dadali niya bukas. Imbis na luluwas ako ngayon, sabi niya, dadali niya. Shoutout sa, Romance Bike Shop. Malupit gumawa. Kondisyon na yung YC natin. So, ngayon, for today's video mga George, magbabakas tayo ng makina, yung Mio ay ng tropa natin, medyo kalansing ang tunog. Titingnan natin kung ano mga papalitan. Possible na tuyo yun lang. So yun, bukod sa pag-motocross trabaho, busy tayo ngayon. Yun nga, nakapagpahinga tayo ng almost 2 weeks. At syempre, ngayon, ito yung una nating priority sa ating channel, no? So ngayon, busy tayo kasi nagbuo tayo ngayon ng desktop. So yung mga George, ano lang yan, starter pack lang yung desktop natin, no? Ito ba yung model? Yung desktop natin ito yung mga George, pang online class din ng panganay ko, tapos after nun, and then pang edit din natin, tsaka pang live stream. So yung binuo natin, so wala pa tayong budget, wala pa tayo sahod, wala pa yung pin. So ito muna yung binuo natin na desktop para makapag-edit tayo ng mabilis kasi yung laptop ni George medyo naghihingalo na. Bago ako mag-edit sa buong araw. So ngayon medyo mapapadali na siya mag-edit kasi desktop na. So ngayon, ito yung desktop. Nagpagawa na ako ng lamesa. Ito yung lamesa, oh. Nagpagawa ako ng lamesa dito. Pinasadya ako ng pa-air type para dyan natin lalagay yung CPU, CPU. Dito ba? Tapos dalawang monitor. Tapos dyan natin i-aayos lahat ng ating desktop. So paano mga George? Let's go! So ngayon dito na sila. May dito eh. Hindi naman tinatawag pumunta eh. Tangin naman yun. RDworks. Tapos hindi mo siya sama. Sige. Ako na kamano nero. Medyo magulo dito mga George kasi naglinis kami dito, no? Tapos naglinis, tapos nagdumi ulit. Okay. Pasyente. Ito pre. Turn down. Mag-set up lang ako. Balik ako. So ngayon mga George, sisintensya natin ito. Sana daw magmahal. Pero mahal siya ng motor na. Titignan natin kung anong mood na yun. Manda naman talaga.
muna tayo kasi bibili ko na ng pyesa. Sana bukas makabili para pag-uwi natin mabuo na yung motor. So basic lang naman, yung mga pyesa hindi siya ganun kahirap hanapin. Kasi kadalasan sa M3 talaga ganyan, natutuganan lang is ito kasi mga every 2.5 nag-change yun. Suggest ko sa mga naka-motor, kahit ang motor, mura lang is every 1,000 or 1 month. O tayo lang is, kahit ordinary lang, basta every 1,000 kilometers para hindi magka-problema yung natin. Yung makina. Good. Ito kasi, may kapunan. Ito kasi, parang ano to eh. Opo, ang aking Ayan, hindi rin pesa. So, Ano mo? Yung tao Aray! tara tayo, soft drinks tayo. prepera. Pero wala, hindi abutin 5,000 yan. Mga 4,900 lang yan. 499.75. Tangin, hindi ka kita, Joe. Hindi nga. Oo, Yung mga may-ari ng bag na yan. Yan, Against the dark. 10,000 nag-exchange oil yan, lagi nga kayo. Kaya mo, ano? So yun, abang na lang tayo bukas para tingnan natin kung may pesa. Sana lahat meron. Kapuntahin natin siya kay Ketonya na adya. Ito yun. So yun mga George. Ito muna tayo ngayong gabi. So yun mga George, no. Second night na natin. Mabili na ng parts. Ito. Pero original parts yung pinabili natin maliban dito sa bearing ng camshaft. Dito meron siyang piston, ring, piston pin, rocker arm, base gasket, head gasket, cam bearing, tapos cylinder yung block. Yan, yung block na mga ito. Bago. Magang gagas kasi. Parang auto yun ng langis. So, assemble muna natin yung ring.
So ayan mga George, tuloy tayo sa ating ginagawang MIUI. So, kagabi, binuo natin siya ulit. Final na. At dito kakabit na natin yung timing gear. Problema siya sa thread ng camshaft, pendulous thread. So ngayon, kabili ako ng bagong camshaft. No? Camshaft AC. Para siguradong bago lahat yung pyesa. So, salpak lang natin ito mga George.
Ano rin? Baba. Taas. Philips ka rin. Balik ko pa pala yung cover. Doon, lumalagay. So yung mga jobs, tapos na tayo. Start ulit natin. Pakinggan niyo yung mga hindi ulit patuyuan. Tutukuan dito pang-tapos. Yung camera kami. For break-in to, first 500 kailangan natin mag-change oil, tapos after 1,000 tsaka niya pwedeng natawid kasi para lumapat yung mga ring sa cylinder natin. So paano mga George, kung bago ka ng channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, comment, subscribe at huwag mong kalimutan pindutin notification bell button para updated ka sa mga bagong video. So paano mga George, dito na ako.